Ganiha, samtang nagulat ko kay pastor para sunduon among kuhaon akong mga apo, nagkatakanta ko dito sa yung office. Ninakita ni pastor na nagunit ko gitara. Nagkukuta na siya, kanta ka? Hindi ko, yan, nakatakanta na ko rin. Hindi siya, kanta ka baro mo ali. So, ako pong uyunan ang iyang tinguha, lumukanta ko, di siya mawali. Pero akong katahon, naay kalambigitan sa atong mensahe ron. O kini po nga kanta, irigalo po sa ginunako. Gift of God to me, na nakompose ako in mga 2006, no? It is about the blessings sa Ginoo. So, anong ganda at anong inam kung sagot ng oo ay makamtan. Magpasakop sa Diyos ng buong katuwang, ang kalooban niya ang laging sangayunan. Pagtugon ng sangayon sa ating Diyos, ang siyang pinagpapala ng lubos. Maglingkod ng buong katapatan, buhay ay magkaroong kasaganan. Pagpapala niya ay tiyak kagampin. Buong puso siya ang pagkayala, kasaganaan tiyak makakamtan. Pagtugon ng sangayon sa ating Diyos, ang siyang pinagpapala ng lubos. Naglingkod ng buong katapatan, buhay ay magkaroong kasaganan. Pagtugon ng sangayon sa ating Diyos, ang siyang pinagpapala ng lubos. Naglingkod ng buong katapatan, buhay ay magkaroong kasaganan. Ato nga pinat ang Biblia sa Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 22. Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 22. Kung diyan yung tanan sa pagtindog o atong dunganan na pagbasa gikan sa 1 hangtod sa 22. Okay, nana mo? Okay, verse 1, atong dunganan na pagbasa. Ready? Go. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come over thee, and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Blessed shall be the fruit of thy body,
and the fruit of the ground, and the fruits of the cattle, the increase of the kine, and the flocks of the sheep. Blessed shall be the basket of thy store. Blessed shall thou be when thou comest in, and blessed shalt thou be when thou goest out. The Lord shall cause thine enemies that rise up against thee to be smitten before thy face. They shall come out against thee one way, and flee before thee 7 ways. The Lord shall command the blessings upon thee in thy storehouses, and in all that thou settest thine hand into, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. The Lord shall establish thee an holy people unto himself, as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in his ways. And all people of the earth shall see that call by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruits of thy body, and in the fruits of thy cattle, and in the fruits of thy own ground, in the land which the Lord sware unto thyself. The Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven to give the rain unto the land of his season, and to bless all the work of thine hand, and thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. And the Lord shall make thee the head, and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them, and thou shalt not go aside from of the words which I command thee this day, to the right hand or to the left, to go after other gods to serve him. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all his commandments, and his statutes which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee, and overtake thee. Cursed shall thou be in the city, and cursed shall thou be in the field. Cursed shall be thy baskets and thy store. Cursed shall be the fruits of thy body, and the fruits of the land, the increase of thy kine, and the flocks of thy sheep. Cursed shalt thou be when thou comest in, and cursed shalt thou be when thou goest out. The Lord shall send a rebuke in all that thou settest thine hand unto for to do, until thou be destroyed, and until thou perish quickly, because of the wickedness of thy doings, whereby thou hast forsaken me. The Lord shall make the pestilence cleave unto thee, until that he will consume thee from the land, whither thou goest to possess it. The Lord shall smite thee with a consumption, and a fever, and with an inflammation, and with a extreme burning, and with a sword, and with blastings, and with mildew, and they shall pursue thee until thou perish. Maputa. Dalagin ka sa katanan o Diyos. O salamat Ginoo sa imong pulong nga among gisawaan pagbasa. Ug among pag-asawaan Ginoo, yung nga pagkaon sa among espirituhan nga kinabuhi. Ako nag-apo umahan sa ngalan ni Kristo Jesus. Ikaw Ginoo ang mahimaya, ang mga ngalan mabaya Ginoo. O yung balang espiritu ang magalihok sa among tagsa-tagsa kasing-kasing. Kung may magtudlo ka na mo sa timog karaturan Ginoo. Ginoo, pahiriglan ang baba sa mga lagad. Pag yung pulo lamang Ginoo ang mahayag. Ginoo, itago ko sa mong krus. Tutugot Ginoo, nga sa among pagsalo-salo, ikaw kay Ginoo, ang among matagaan o durog o himaya. Kuha ka ng pasalamat, o among mga pagdahay ng Diyos, sa ngalan sa mga Diyos Kristo. Amen. Makalingkod na mo. So, daghan kay mga tao ba, sige gini sila o pangita o mga panalangin ba? O guban, nanguy ko o bulawan, hangtod o guban na, tabunan na, wakil kita bulawan, no? Nainag kita, pero wapod kapahimulos ko naman, giilog pa po sa mga laing buhatang tao ang ilang nakita. No? Sige kukod sa panalangin. No? Pero ang panalangin naman po pako, mulok pa na po, kung ilunggok doon. Pero, ang panalangin po, kalit lang abot, butog pa rin sa butubangan, wala rin mo damha. No? So, dadahan po kayo,
Usahay, maapil pa mo, magsigit ampo, panalangin ka sa Ginoo. Pero ang Diyos nagsaad na yun, nga siya magapanalangin sa iyong katawhan. Naso sa Israel, sa mga tao nga pinili, uban na ka, abon ako, na naisahad ang Ginoo, di lamang basta panalangin, kundi madagayaon nga panalangin. Abounding blessings. So, ang Ginoo nag-andam na o panalangin para nimo. Ang Ginoo nag-andam na o panalangin para nako. Di lamang basta kapiranggot nga panalangin, kundi abunda nga panalangin. No? So, mo kada ang atong hisgutan, no? Abunda nga panalangin. O niini mao passage na ay tulok kabutan nga atong makita. Kabahin sa pagkabot o kabahin sa pagbaton sa maong madagayaon nga panalangin. O ang una, makita na to diha sa versikulo 1 hangtod sa 2, lukso sa 1 hangtod 9, o versikulo 14. No? Ang una, it is about the conditions in obtaining the abounding blessings. The conditions, na ay condition ay. No? So, ato tanaw diha sa verse 1 and 2, nag-iuna ang Ginoo ay, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, no? To observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. So, makita ba natin, hearken diligently to the voice of the Lord thy God. Kung nag-iiskutan din sa versikulo 1, then is to observe and to do. Tapos, gibayo ba din sa verse 2, is if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. So, unang kondisyon sa inyo, makita ito din, ikaw ka ko imong anak sa Diyos, ikaw ka ko nga imong na pinili na katawan sa Diyos. Number 1, we must pay sincere attention to God's word. Tagaan nato na igo ba sinserong pagtagad, sinserong pagkapatalinggo ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Dili lamang matag Domingo, kundi adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nga natay gihain, gilaan nga oras para lang gyud mabasa sa pulong sa Dios. Oh. Mo tanan ko nimo. Unsa man ang imong goal para sa pagbasa sa pulong sa Dios? Nakabay goal nga mao man nimo pagbasa ang Biblia gikan sa Genesis up to Revelation in 1 year? Una ba kay damay na goal nga in 6 months time nga tapos yung basahon ang Biblia? My goal in my life, I can finish reading my Bible for 3 months. So in second round, last June 30, nasamtang na ako sa barko, itapos na ko pagbasa ang pulong sa Diyos sa Revelation. O karon nagsugod na po ko, and I am in the 3rd book of Pentateuch. Nasa Leviticus na ko. And my goal that in the month of October, I can also finish reading this. Because my goal, 4 times a year, I can finish reading the Bible from Genesis to Revelation. Nakabakay ko? Ubasin na lang, kadurang adlaw, nung tarap, pinsa mo nagbasa niyo yung Biblia. Pag mata ninyo, nagbasa ng Biblia. No? So, muna gusto sa Ginoo sa itong kinabuhi, di ba? Basa tang Biblia. Dili ka ka na parang masusulang ba, karoon na yung nasukugitan. No? Feed your souls in reading your Bible every day. Dili kay, ayaw ka makabasa ng Biblia, Domingo. Makapamila ka sa pulong sa Ginoo, makapatiling ka sa pulong sa Ginoo. We can only hear
God's voice if we will read His Word. Magbasa ka ng libro, ang nakisulti mo, author mo sa libro. Nga ang author ang Bible ang Diyos man. Kung basahan mo ang Biblia, nakisulti mo ang Diyos. Kung ikaw mo ampo, ikaw ang nakisulti mo sa Diyos. Kung tagaapon na itong panahon na ang Diyos makisulti na ito, pinaagi sa pagbasa siyang pulong. Kung maglaantag oras sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Hopefully, na matagtuig matapos na itong basahan ng Biblia as a whole. Di ito rin siguro ito kung kaya dahil hindi mo ko na Pentecostal ba? Iniyo siya nga, karag kanilagi mag-devotion, kung utanan usay pabos sa Ginoo ang adlawa. Iniyo siya, Ginoo, kung ang unang tudlo sa kong tudlo, muna imo pabuhat na ako, karong adlawa. Iniyo siya, pakalan niya. Ako inatubong man ang tudlo sa bersikulo, ngayon siya, Judas hung himself. Si Judas nagikog. Siya matay, Ginoo. Nasahit na siguro ko. Siya, ako i-confirm, Ginoo. Siya ka, ala di siya. Tug! Ang bersikulo, in Jesus Christ, uso mo buhatan na yun. Wagi siya na mo, maghigom na lang yun siya, Diyos na kayo magpindot-pindot lang tayo. Diba? Magbasa ito po sa Ginoo, sincero, kung naatay, hanay na pagbasa po sa Ginoo. Hindi ka nang lukso-lukso. Kaya magsitag lukso-lukso, makukutas bungaw. No? Na sincere, pay sincere attention to God's Word. Kailangan magbasa ta, yun sa Joshua chapter 1 verse 8, is siya, this book of the law shall not depart out of thy mouth, thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have a good success. Ang success po, ang pagbasa po ng Ginoo, naano'y panalangin. Revelation chapter 1 verse 3. Sige yun. Revelation chapter 1 verse 3. Is siya? Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Kasi gipanalanginan si Ginoo katong mga tao, mga anak si Ginoo magbasa sa Biblia. Maminaw sa pulong sa Diyos, o bubuhat sa pulong sa Diyos. Mutuman sa pulong sa Diyos. Then, ikarong kondisyon na nadiha, makinato sa verse 1b, isa, to observe. To observe. Kasi to observe. Kung pasabot nga, we have to carry it out day by day. Para memorandum, diba? Nga ato gilang buhaton. Kung baga sa parang love letter, so nauso man love letter, diba? Dili pa mo uso text una. Love letter. Para sulat ba? Ang ulitaw, pagdala siya sulat. Dito ihanay niya, ipaabot niya ang debate siyang kasing-kasing. Mga pang-isay pulong, I love you. Kaya ang babae po na gugmaan at lalaki, tipigan niya itong sulat. Dito siyang unlan, ito ibuta siyang unlan. Di siya matulog, ito pahaon itong sulat. Ibasahon niya. Kaya mo sa lalaki, balo sa babae, na sulat, tumbaga rin nga, oo, bugbak sa pinimo, ayaw ito taguan. Oh, dito niya, dito kumutog, itong tanugan, yung buta sa unlan. Disi siya matulog, itong kuhaog basahon. Oh, pagkama na ito, itago na po. Pag disilit mata, pagbangon, yan na po ito kuhaog, basahon itong love letter. Ang pulong sa Diyos, ang Biblia, love letter sa Diyos para nimo, para nato. Dapat tamuis kayo pulos Ginoo atong basahon. Dilibog ka sa ito kasing-kasing, magbasa Biblia. Ang ubang, hinimo na mga dekorasyon ng Biblia. Oh. Atong permitting sa ilang pastor por alat, tambong ko dito. Nga kay nakalimot na ibang Biblia sa pastor ba tayo?
Tingnan ko, akong Biblia. Agoy, kay gunit-gunit niya akong Biblia. Ako Biblia, may gamit niya pagwali nila dito sa pupito. Wala ko, Biblia. Kaya siya pagwali, ingin na siya, magtali akong amigo. Magbasa ka ng Biblia. Yun naman. Kaya naay, ingin siya, kaya anak, tanaw ko doon. Abi na ko, magsigilin ng buhok o kapsula. Oh. Angis ba na ito magbasa ng Biblia? Oh. Ngayon, take to life. Naiklo, may sekreto. Kung gusto niyo naman o basa ang Biblia for the whole year, you have to read 3 to 4 chapters a day. Kung gusto niyo humanon pagbasa ang tibok Biblia for 6 months, you have to read 6 to 7 chapters a day. Kung gusto niyo humanon ang Biblia, pagbasa sa 3 months, you have to read 12 to 13 chapters a day. Muna i-goal na ako kanina matag-adlaw. Matag-adlaw. Muna nga, pag katulog na kayo gabi, wak pa ako matulog naman. Wak pa ako kamusang goal. Muna pag inform ba sa atin, sa ako nga, muwari ko sa school ba, no, andan ko, nagbasa pa ko. Napa ko sa ika-12 chapters sa ako pagbasa. 8:13. Kaso ang style mo na ako, dilibog ko limit nito. At panangit, Leviticus, 27 chapters. Ako ng bahinon. 14 chapters, 13 chapters. Ito this time, mahuman ako pagbasa ang book. Oh. So, kung nakagugma, nakikalipay sa puno sa Diyos, hindi ko ilaan na panahon. Oh? Pero kung nakikalipay, sige na alas Ginoo, tagay ko, mura bag si Bilmo ko lidi, kung siyang good boyfriend, oh, bili mo ko nito, bili mo ko niyan, no? Bili mo ko. Hindi ka mag-iliwan anas Ginooy. Gusto na sagdag panalangin, pero di na ito basahon, di na ito tagdan ang pulong. We have to read His Word. Then we have to rely, to remember His Word day by day. No? Ngayon His Word, to observe, at ikinaot ba ang pulong sa Ginoo sa itong kinabuhi. And then, number 3, we have to rehearse and apply it in our daily life. Marami sa James 1 verse 22, be ye doers of the word and not hearers only. Nga ang Biblia, gihatag ba sa Ginoo para atong tumanon, atong ikinabuhi. Diba? Ang Biblia. Maligahid na to. Muli manual sa atong kinabuhi ang Biblia. Para di magkalat-silit sa atong kinabuhi, kinahanglan na to ang Biblia. Ang Biblia. Muli manual na to. Kung tayo masa-masa Biblia, muana ang kinabuhi na to. Magliko-liko na ito kinabuhi. Mga Biblia. O sa inyo sa Psalms 119 verse 105, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Yun yung saying, I have sworn that I will perform it. Diba? Pino na i-perform na ito? Yun si David, I have sworn that I will perform it. We have to do it in our daily walk. Kung yun po sa Ginoo. And then, ikalawang condition, magkita ito sa verse 9. Tanaw sa verse 9. The Lord shall establish thee an holy people unto himself, as he had sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God and walk in his ways. Una, pay sincere attention to God's word. Ikalawa, put a strong adherence to God's words. Naku, keep, diba? Keep. It means we have a strong devotion. We are devoted
to do what God wants us to do according to His Word. Manigis po na Ginoo. Kaya He said, the Lord shall establish thee an holy people. So, usaman, kung atong pagatumanon, pagasundot ang iyang pulong sa atong kinabuhi. Sumasabi, di ba? Pagtugon ng sang-ayon sa ating Diyos ang siyang pinagpapala ng lubos. Ha? Tapos mo, maglingkod ng buong katapatan, buhay ay makaroon ng kasaganan. Pagkabat na siya, wala o yung paglibas pagkaon, wag good ni pagbutbis Ginoo. Wag ni pasagdis Ginoo. No? Sa panahon sa pananalan, anak ko na pagkadaong na panalangin sa Ginoo. Overtaking ang panalangin sa Ginoo. Basta, una sa punong Ginoo, kung di ka makahatag o panahon, pagbasas punong Ginoo, o sa panahon sa pag-alaga sa Ginoo. O sabi dito mo, kung wag basas punong Ginoo. Nakakita na mo sako ng way suod. Iyo patindog mo tindog. Wala no, kana sakong way suod. Gusto na siguro suod na boto espiritu. Magkantaya-taya ng sakong way suod. Pero kinahanglan suod lang ay may suod yun. Musab na ang kinabuhi espiritu hamin sa mga Kristohanon. Ang Kristohanon kinahanglan na ay suod ang iyang Kristohanon, kailangan na puno siya puno sa Ginoo. Pero sa pagkapulos-pulos Ginoo, di magbabasa. May basa-basang Biblia. Suga ba na to? Diba? Iwag mo na sa ito, adlaw kap kinabuhi. Dita ba sa kamag? Munang daghan mga Kristohanon na sa kamag, naman, may basa-basang Biblia. Dili na mahibalaan ang kabubuton sa Diyos, wala may basa-basa Biblia. Nga wala pagtuman. Sila sa Biblia. Wala basa-basa sa pagtuman. Kina basa o na. Patapos basa, tuman, di ba? And then, letter C, nasa verse 14. Iupulosin na sa verse 14. And thou shalt not go aside from any of the words which I command thee this day, to the right hand or to the left, to go after other gods to serve him. Isa, go not aside from the words which I command thee this day. That means persistently abide in God's word every day. In Jesus Christ, John chapter 15, verse 7, if ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Kailangan natin pagpabilin sa puno sa Diyos. And then Philippians chapter 2, verse 16. Philippians chapter 2, verse 16. Isaiah, holding forth the word of life, that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain, neither labored in vain. Pabilin ka sa puno sa Ginoo. No? Pabilin ka sa puno sa Ginoo. And then sa Colossians chapter 2, verse 16. Chapter 3. Colossians chapter 3, verse 16. Sige niya po sino. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Ang puno sa Ginoo, muna nga, Psalms 119 verse 11, Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Di lamang basta kan, nag-store ta, ito muna na memory verse, magsaulong ta o bersikulo. Kadaghanan ang Kristohanon, isa-usa ka bersikulo, wala. May mga Kristohanon, no? Pero ikaw, na ba kayo bersikulo? Kaya nga ba? Memorize. Memorize. Muna ba kapaling ko na to? Kaya si Jesus Christ, sabi ng temptation, di ba? Tigi. Si Satanas mo, nagsauloy.
Isa, it is written nga ang Diyos magsugog ang nilimo para alalayan ka nga dili matalo sa imong tiin. Isa pabakon man isa ka na si Jesus Christ sa turi. Ingon video, it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God. Diba? Tigi. May baas na, may burgos na to. Diba? Nahasulat. Kasi hindi Jesus Christ. Nahasulat. Na ang tao di ba po niya tinapay. Lamang kundi matagpulo sa Diyos sa bugawa siya baba. Hindi natin feeding sa pulo sino. Hindi mo esta. Persistently abide in God's word. Okay, number 2. Dadiha sa pulo sino. Number 2. Makita nato sa verse 3 to 8 and 10 to 13. Balik sa Deuteronomy chapter 28. Isa rin? Diba yun siya? Blessed shalt thou be in the city, blessed shalt thou be in the field. Blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shall thou be when thou comest in, and blessed shall thou be when thou goest out. Tapos dito sa verse 10, ano po sino? And all the people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in fruit of thy body, and in fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. The Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven to give the rain unto the land of his season, and to bless all the work of thine hand, and thou shalt lend unto many nations, and thou shalt borrow. Thou shalt borrow. So magkita ko, may son, sa diha, nga ikaw, magatuman sa mga kondisyon sa Ginoo. Tuman sa kondisyon sa Ginoo. Then, the continuous overflowing of God's blessings will be in you. Continuous overflowing. Basta wala yung hulong na pag agas. Excuse me. Gusto ba pagdagaya? Yung pagbaha sa panalangin? Ito na kinabuhi. Namin na, magabaha ang panalangin sa ato kinabuhi. Di ka mamuli man ay. Oh. Kung may problema sa ato kinabuhi, pero di puta pa sa gasyo, di ba? The Lord upholding that fall. Diba? Si Job. Diba si Job? Matinumanin siya. Pero daghan mga pagsulim na bisag nabuhi, nawa ang iyang mga anak, nawa ang iyang mga katangan, nawa tanan, hangto duwa may matagbaw sa tanas, may tagaan siya balatian, di ka sa ulo hangto sa kalyo. Pero wa siya bibiya sa Ginoo. May matinanon. And the last end of the life of Job, multiplied ang blessings sa iyong kinabuhi. I-multiply sa Ginoo ang blessings. Kung naamay pagsulat sa iyong kinabuhi, naamay dawok sa iyong kinabuhi, ayaw pagbiya sa Ginoo padayon. Kaya ang panalangin mo, abot kami mo. Kasi ito sa Matthew 6:33, but seek ye first out the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Problema ang idugaw may ginapangita. Yung ginuuna ha pangita ang gingharian sa isang katarong. Muna, adlaw na Domingo, naaga kasibhan. Watas na kwatsa. Diba? Kung mahimo, dito magtrabaho, adlaw Domingo. Ihatag na ito sa Diyos. Kaya hindi na inugan niya. Pasaunahan na ito ang Ginoo. Isa wala din ipasal sa Ginoo. Oh? Bakit ito yung mga pagsulas mo kinabuhi, pero ito yung sa Ginoo para makita kung sa may labing importante sa among kinabuhi.
Ang akong anak, importante. Mas labi maayo pa ng utang sa mga anak ko eh. Ginoo, Ginoo, siya minauna, ngano di man ako. Diba? Ako uta na una Ginoo. Kung ako mga anak minauna. Yung na yung ay. Naray lang ang ikson, napay di pa buhat ang Ginoo mo eh. Oh, muna nga, di pa kaya kakuwas Ginoo. Sa yung pangandoy nga bubuuli ka na Ginoo, di pa kapag-ulion. Muna man, napay pa buhat ang Ginoo mo. Oh. Isa man din wala problema be. Wala problema. Naari ha? So, yung sila, ang tao daw wala problema, katunas mental. Di ko mo ito, eh. Mamanggain na buhay na itong problema. Ang mutuno ko nga, ang tao wala problema, katunas menteryo. Diba? Wala problema, eh. Oh. Pero ako bubiyan, kaya mo tanawa na itong problema, eh. At kung ako sa Ginoo, magsimba ka nun, eh. Pero samtang ikaw ako naani kalibutan na naagi mga problema sa ito kinabuhi. Pero ayaw, padayon sa pagsuliyan niya siya, the blessings will come. Diba? Verse 2, and all these blessings shall come on thee. God's blessing will come unto thee. Oh. And then, di lamang material na blessings ang waabot at sinubli. Ephesians chapter 1 verse 3 to 7. Yung siya dito. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Diba? Yung siya dito. Who had blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Sunod. Verse 4. According as He had chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5. Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. And verse 6. To the praise of the glory of His grace, wherein He had made us accepted in the beloved. Lastly, verse 7, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins, according to the riches of His grace. Spiritual blessings na ang Ginooy, naghatag. Diba? Kanang imong pagkaluwas, ako pagkaluwas, panlamin man ang Ginoo. Kaya kung wala ka luwas sa Ginoo, ato na kasi impyerno. Kung wala ka luwas sa Ginoo, to ano kasi impyerno. Hagbay na ako namatay. Pero because of God's blessings, spiritual blessings. Ikaw ako, mag-uban to sa langit para magdawig siya sa wala katapos sa pagdahig. Panalangin na sa Ginoo. Unsa may babag dato ng bisimba sa Ginoo? Wala mo panalangin sa Ginoo. Will come. Will come overtake. Diba? Mo overtake. Ikaduha letter B. God's abounding blessings will overtake us. Diba? Kung ano kayo sa verse 2, diba? Nakita na, verse 2b, and all these blessings shall come on thee and overtake thee if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Kini may tungod sa pagtawag sa Ginoo kay Abraham. Sige diha. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of the country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will shew thee. I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. I will bless them that bless thee, and curse him that curse thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Pagtawag sa Diyos kay Abraham, yung gano'n, ako kang panalanginan. Gitawag sa Diyos, Pastor Jimbo para usulos baraton. Nanapa mo sa Ginoo, iya panalanginan. Pero kung wala mo sunod si Pastor Jimbo sa pagtawag sa Ginoo, wala matagamtami ni Pastor Jimbo ni panalangina. Pero sunod, dili sayon ang pagsugod niya.
he started with a humble beginnings. O salamat sa inyo nga, hangtod karon, humble pagyapon ang iyong pastor. Kisa bukod kong tagbo niyo eh. Diba? Pero salamat sa inyo, yung gitagan. Nga, inay ato kad, gani siya, nung gitag ako ato, ano yung hapon o? Na iya pag ihat-ipahatod pag dito. Ay ba, bahala ka na din ka na buhi. Ni arito ka na eh. Ano naman, diba? Iyo pag sumak-samakon, pinuwa na siya kasing-kasing. Ano naman, gusto ni Pastor Jimbo na mahimo siyang panalangin sa akong kinabuhi. Kano mo ni plano mo sa Ginoo, diba? Si plano sa Ginoo. I will bless them that bless thee, and curse them that curse thee, and in thee all families of the earth be blessed. I-bless si Pastor Jimbo, kano, para may mo siyang panalangin. O siya din mo panalangin sa mga kinabuhi. Giniwas ka sa ginagigamit pa sa Jimbo. Na masuki ka niya. Huh? All our support, nasuportahan ng iyong pastor. Hangtod, nung batag mo sa kanal, papaluan sa Ginoo, pabilinta na masultangan sa kabuton sa Ginoo. Diba? Gusto mo vertical blessings in kinabuhi? Tumana ang mga kondisyon sa Ginoo. Sa mga kinabuhi. O Ginoo, dili mo pakyas sa iyong mga sahad. God's blessings will overtake you. Genesis chapter 22, verse 16 to 18. Genesis chapter 22, verse 16 through 18. Because and said, by myself have I sworn, said the Lord, for because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessings I will bless thee, and multiplying I will multiply thy seed as the stars of heaven, and as the sun which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. Sila, thou hast obeyed my voice. Kanang atong pagsunod sa Ginoo ng Isoon, naadiha ang sekreto, madagayang panalangin sa Ginoo. Kinsa man dili wa mangandoy no makatagamtan o madagayang panalangin sa Dios. Kinsa may wa mangandoy ba katong wala mangandoy naa ba dili wa mangandoy? May wa mangandoy panalangin? Oh, pero kinsa man ditoy nangandoy nga unta ang Ginoo magapanalangin magdagayon sa kinabuhi. O lagi apon? Kinsa man nangandoy? Ako tinguhan na sa kasing-kasing. Apan bisag ako tinguhan sa kasing-kasing kung di ko sunod sa kabutos Ginoo, dili mabot ang madagayang panalangin. So, and then he said, God's abundant blessings will be ordered and commanded by God. Verse 8. The Lord shall command the blessings upon thee in thy storehouses and in all that thou settest thine hand unto, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. Suguon sa Diyos ang panalangin na moabot ka sa kinabuhi. Nga di ka na kinahanglan magsiging pangita. Ang buhata, sunda o tumana ang kabubuton sa Diyos ng kinabuhi o ang panalangin suguon sa Ginoo moabot mo. Diba? Tanawa ang iyong pastor. Gisunod lang niya ang tawag sa Diyos ng kinabuhi. Bisang lisod. Madaya lang siya, tuman, sa kabubuton sa Diyos ng kinabuhi. Sige mo, gisuko sa Ginoo ang panalangin, moabot siya kinabuhi. O nahimo siyang panalangin. Ngadto siya maigsuon, nahimo siyang panalangin. O bisan pa kanhamo, ng misyonero dito, nahimo siyang panalangin. Panalangin ako naka-stage din sa inyo, oy. Panalangin na sa Ginoo. Oh? Siguro na, mo ito kung sibuas, ako bustay, no? Asa ka na ako naibiling akong kuwan? Nawala mo ako ka-text kay Pastor Jimbo, tungkol kay wa ako yung number niya. Kaya akong cellphone, matuwa dito yung number, naguma. So, di na ako communicate niya.
ako mamasin na ko, pabaga ko sa ngawang, ato kuya ha. O salamat sa Ginoo. Sa kayo sa Ginoo, nagdan ang sa kinabuhi. Yeah. Pasin natin niya ang kayo sa Ginoo sa kinabuhi. O, pagkabuti rin. Mata na siya, gano'n. Sige, dito lang ka sa office. O, so salamat sa Diyos. O karon, hindi mo pag-isip ang langin. Ano, akong ibitahan, akong tulok apo. Nga mo api, tamong din eh. O salamat na po kung pakiasas akong tulok apo. O, excited kayo ang duha. Alas 5 pa lang sa buntag, naligo na. Alas 6 nakailis na. Ang uban, guro-yuro pa, pero sila, excited kayo na. Salamat sa Ginoo. Pag nasira sila sa pulong sa Diyos, o tinuhangan ta, nga dili lamang sa kalibutan kami makakita ay kundi dito sa langit. Mag-uban ni nga mahimayan sa Ginoo. O dili na po na tinuha sa kasing-kasing di sa tamang pag-ubangkon o ilang amahan na makabaton o kaluwasan. Wherever am I, kung na ako'y mas kinabuhi, kabukato sa kasing-kasing na sila maabot. Sa kagayan, kadumay akong nahimo, mga kay mawin o nadabot sa sumuhan, akong pag-ubangkon, mga mahal sa kinabuhi, kanahan maluwas oy. Yuhu, sige kung wali sa ebidensya, nagalos akong mahal sa kinabuhi. O, maluwas. Muna nga, pagkataon niya ako bali, ako sa nag-visit, at ako sa isang adto, pakita sila ang kayo sa Ginoo. Until such time na sila, andam lang, budawat sa kaluwasan, kung musunod sa Ginoo. O, salamat sa Ginoo, na si pastor mismo, si Ma'am Edo mo ito, nag-ilis sa Ma'am Edo kay ang musunod, ilis sa pastor. Ako na kayo kay pastor mo ito dito. Pag-init, tapuhan na mo, si pastor, siya, o niya, pakatod. Si, ako anak, si Edo umuhatod para makatultol. So, naluwas naman sila, di ba? So, kinag-atiman. Kailangan sila ng discipleship. Para matubo sila sa grasya o kibalos itong Kristosos. O makita, somehow, basi di, umapuhon, usa sila ha, o silang tulo, may nipang misyonero sa Ginoo. Diba? Kung tubo na sila sa Ginoo, diba? O di ba guys ng misyonero, mahimong asawas pastor. O mahimong asawas misyonero. Misyonero ka po, diba? O, wala. Nga ako pag-apo sa Ginoo nga ang inakinabuhi ba? Nga, giyahan sila sa Ginoo o pangalawin sila sa Ginoo. So, ison, mabutan pa namin. In Psalms 1, chapter 1, verse 1 to 3, blessed is the man that walketh not in the counsels of the godly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seats of scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. And his leaf shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. And so on. And lastly, last but not least, the contrast of the above blessings. Nagabaha po rin ng matungno. Isa diyan? Sa 15, isa? But it shall come to pass, if thou wilt hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Diba? Isa, curse shall thou be in the city, and curse shall thou be in the field, curse shall thou be in the baskets, and the store, curse shall thou be the fruit of thy body, and the fruit of the land, and the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep. Curse shall thou be when thou comest in, and curse shall thou be when thou goest out.
The Lord shall send upon thee cursing, vexation, and rebuke in all that thou settest thine hand and for to do, until thou be destroyed, and until thou perish quickly, because of the wickedness of thy doings, whereby thou hast forsaken me. The Lord shall make the pestilence cleave unto thee, until that he have consumed thee from off the land, where thou goest to possess it. First, despising God's words will cause manifold of curses that will come your way. Kaya di ka mabasa ang Biblia, it seems you are despising the Word of God. Di ba tapos gino ang Biblia, nga nang mabasa ko? Di ba? Then, tanaw to, nasa Leviticus chapter 26 verse 15. Leviticus chapter 26 verse 15. Okay, 26 verse 15. Verse 15 to 16. Nana? Okay, and if ye shall despise my statutes, or if your soul abhor my judgments, so that ye will not do all my commandments, but that ye break my covenant. 16. I also will do this unto you. I will even appoint over you terror, consumption, and a burning ache that shall consume the eyes and cause sorrow of hearts, and ye shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat. Muna nga, sige taghago, sige tabukos para langin mo, nangawa noon nga naman. Despise mo na ito ang pulong sa Diyos sa ito kinabuhi. Bisa gusto mo panalangin, imong di, baliwala ang pulong sa Diyos sa kinabuhi, dili panalangin ang maabot. Okay. Ikaduha, nasa verse 58 to 62. Disobeying God's will. There's a Deuteronomy chapter 11, it said, behold, I set before you this day a blessing and a curse. A blessing if you obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. A curse if ye will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods which ye have not known. May so nasa ato ang pagpili. Gusto ni mo madagang panalangin? Sunda o tumana ang kabubuton sa Diyos ng kinabuhi. Na ang madagang panalangin. Pero kung di ka gusto panalangin, hala, baliwala ang puno sa Diyos ng kinabuhi. O ang tunglo, mabot sa ng kinabuhi. Naman, pagpili siya, I set before you this day, di ba? A blessing and a curse. Nasa mo pagpili. Do not disobey God's word if you want blessings. Obey God's word. And then, ikatulo, nasa verse 20 to 22. Deuteronomy chapter 28, verse 20 to 22. Isa po sino? The Lord shall send unto thee cursing, vexation, and rebuke in all that thou settest thine hand unto for to do, until thou be destroyed, and until thou perish quickly, because of the wickedness of thy doing, whereby thou hast forsaken me. The Lord shall make the pestilence cleave unto thee, until he hath consumed thee from the off the land, where thou goest to possess it. The Lord shall smite thee with a consumption, and with a fever, and with an inflammation, and with extreme burning, and with a sword, and with blasting, and with mildew, and they shall pursue thee until thou perish. Muna may tabo may son. Umusap na sa Leviticus chapter 26, verse 23 to 24. Kung di kita mag-reform, sige na kita
patuloy sa itong gibati. Di na ito tagdon ang Ginoo sa itong kinabuhi. Di na ito sundon ang kabuto sa itong kinabuhi. Muna may tabo. Verse 22 to 23. Okay? 23 to 24 siya. And if you will not be reformed by me by these things, but will walk contrary unto me, then will I also walk contrary unto you, and will punish you yet 7 times for your sins. Pito ka pilo. Pilo Panginoon. No? So, no matter how earnest is our desire to obtain God's abounding blessings, if we despise, if we disobey, if we disregard God's word in our lives, blessings will not come in our lives. Neither God will command His blessing to come in our lives. You want blessings? About the blessings? Obey and do the will of God in your life. And then the blessings will come, the blessings will overtake, and the blessings will be commanded by God to come in your life.